Happy Monday! Ayan. So, nandito na ako sa bahay, guys. Kakauwi ko lang galing sa aking eskwelahan. Ganon. Tapos, kita niyo ba? Gusto ko nga sana ganito na lang kaiksi buko ko lahat eh. Ganyan lang kaiksi Yung mahaba pa Tago natin sa likod yung mahaba. Gusto ko sana ganito lang kaiksi lahat yung buko ko, guys Wala lang. Trip ko lang ngayon paiksiin siya para hindi ako mahirapang mag-ayos at Bagay naman, 'di ba? Ganyan na lang siya. Pero sa likod mahaba. Charot. Ayan. So, kakauwi ko lang, guys. At, yun, maaraw sa labas. At, sabi ng aking asawa, ay meron siyang sorpresa dito sa bahay. So, kasi, ano niya, pasok niya, hindi maaga. So, nandito na nga, nakita ko na nga yung sorpresa niya. Pakita ko sa inyo yung sorpresa niya. Diyan. Ano doon yung kapitbahay sabihin niya, anong ginagawa kaya ng kapitbahay namin? No, okay, ginagawa ng kapitbahay namin, no, parang nagsasalita siya lagi mag-isa. Nakita niyo na kagad, iyan siya, guys, waffle maker. Yeah, ang ganda. Violet, pero ang cutie-cutie niya. Oh, thank you so much, my love. Yeah. Ang pangit tong ilaw dito sa tangal natin. Ayan, liwanag naman eh. So, yun. Hi, guys! So, ito yun, no? Tingnan nyo. Ang ganda niya, diba? May hearts. Oops. Thank you so much, my love. Ayan, buksan natin. Tsaka ang ganda ito naman yung kulay. Alam niyo kasi paborito ko yung kulay ng purple. Nakita daw niya to sa Aldi. Sabi niya, may nakita ako sa Aldi. Sabi niya, okay. Tapos, malalaman mo na lang sa bahay. Oops. Unboxing. Ang cute-cute niya. Waffle maker siya, tapos heart yung shape niya. Wow. Tapos violet pa, guys. Ito ang aking design. Oops! Open up. Anong nito? Tatak nito, Ambiano. Mini. Kaya maliit kaya siya maliit kasi mini. Wow! Ang cute. Nakakatawa. Uy, cute niya. My God. Wow! Oh, na! Charot! Wow, ang iksi lang din ng wire niya, guys. Isang metro lang. Wow, and then let's open, guys. Charan! Hearts! It hurts. My God, it's so pretty. So pretty, baby. So pretty. Mini waffle maker. Oh. Wow. Ooh. Cute niya, guys. Sobrang cute niya. Charan! May pa-heart. Okay. Yung iba, may mga ito yung kanyang kanyang Merong iba, pabilog, pa-heart, tsaka yung Mickey Mouse. Ito guys, yung makikita niyo. Ayan yung mga iba't ibang. Ayan. So, yun. Charot. Ang cute niya. Oh, thank you so much, my dear. Love. Parang baunan lang, guys. Charan. Ano lang. Nagawa tayo ng waffle breakfast. Ayun. Ang bili ko sa kanya kaninang umaga kasi pagkatapos niya akong ihatid sa school ay sabi ko sa kanya, bilhan niya lang ako ng tinapay, yung paborito kong tinapay sa Aldi. Kaya meron ako dito ng tinapay. My favorite bread. Yan. Favorite ko talaga to. Hindi ko alam bakit At wala mo itong palaman pero gusto ko yan siya. So, yun lang. Thank you so much sa aking asawa. Ayun nga, paano pa yung asawa ko. Yun. Ang ganda niya.
ano na lang ako, hahanap na lang ako ng ano nito guys, ng tawag ito. Gagawin nating waffle. Ah, ang cute-cute. Thank you so much, my dear. Lovey, lovey, lovey. Ayan lang.